Samantala mga idol, meat vendors sa Mangaldan bahagyang nakabawi noong holiday season. Para sa detalye alamin sa ulat ni Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Bahagyang nakabawi sa bentahan ang ilang meat vendors dito sa pamilihang bayang ng Mangaldan sa kabila ng pagtaas ng presyo ng kanilang pinagkukuhanan ng karne. Sa kabila ng pagtaas ng presyo ng karne, bahagyang nakabawi sa bentahan ng mga meat vendors sa Mangaldan Public Market sa kasagsagan ng holiday season. Ayon sa mga manlalako, dinagsa ng mga mamimili ang pamilihan upang bumili ng mga sangkap para sa Noche Buena at Medianoche. Dahil dito naging masigla ang bentahan para sa mga meat vendor kahit bahagyaring tumaas ang presyo ng karne kasabay ng mga okasyon. Medyo marami ring bumili kasi yung special na occasion namin na pagtitinda. Kaya maraming bumili rin. Nakabawi rin kahit kunti. Kasi sa mahal ng presyo ng baboy kasi kaya depende rin naman sa bintahan namin. Batay sa Department of Agriculture, tinakda ang minimum farm gate price ng live weight ng baboy sa 210 pesos kada kilo. Samantala, sa mga pamilihan naman umaabot sa 370 pesos hanggang 380 pesos kada kilo ang presyo ng laman ng baboy. Dagdag na mga manlalako, mas pinili umano ng mga mamimili ang laman kung kaya't karamihan ay ribs o buto-buto ang naiwan. Kabilang sa pinakabiniling karne bago sumapit ang bagong taon ang pork belly, pata at paa. Dahil dito malaking tulong umano sa mga meat vendors ang holiday season na nakabawi sa kanilang bentahan kahit paramdam ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kasama mo mula rito sa IFM News, nagupan nito si Idol Denise Brillante, Tataka IFM. IFM News. IFM News. IFM News.